I've been waiting, I've been hurting. So, good morning guys, mga ka-mechanics. Mayroon lang tayong i-share. Magpapalit tayo ng EGR ito. Papalitan natin. So binili ko lang to sa surplusan. Yan, ikakabit natin kasi sira na kasi yung EGR na yun. So binabasa siya ng computer. May problema tong EGR na ito. Sarlan Jonas Flores. Yo guys, may wirings pa nga dito may papalit guys kaso lang saka na yan, medyo matrabaho pa yan. So magpapalit tayo ng EGR. So kailangan muna natin yung first of all tanggalin natin yung polo ng baterya. Net negative lang mga mechanics para hindi mag-grounded. Kailangan natin, tapos kailangan natin ng G's. Kailangan natin ng G's extension handle. 3 drive lang ito mga mechanics ginamit ko. Ito yung papalitan natin. Ito yung mga mechanics EGR nyo. Yan, isang sakit lang. Tapos yung G's dito sa baba, sa taas 4 na tornilyo lang ito mga mechanics. Apat na tornilyo. Ayan, tapos dito ay ko matigas na mechanics. Ayan, naluwagan mo na to. Dalawa dito. Dalawa lang yan mga mechanics. Simple lang yan. Yan. Hindi mainit mga mechanics. Hindi ako nakapag gloves. Lagyan muna natin yung tripod mga mechanics kasi
Okay na, tanggal na mga mechanics. Yan. Simple na yung mga mechanics. Yan ba mga mechanics. Medyo ano siya, may singaw pa rin. Singaw pa rin sa mga mechanics. Yan, ito yung logo. Ay, ito yung tinanggal ko. Yan, sira na yan. Kabit natin to. Gusto lang kailangan natin linisin to mga mechanics. Ano eh, grabing carbon mga mechanics. Carbon na. Carbon na. Dumi na. Balik natin yung o-ring na. Yan. Malaki. Balik na natin mga mechanics. Ibit na natin mga mechanics. Yung ano na ito.
mechanics, mahigpit na. Labo na. Ito na lang. Okay na mga mechanics. So ngayon, kabit na natin tong yung sakit. Tapos ilock nyo to. Yan, okay na. Alam mo ka mechanics. So ngayon, ang gagawin natin, kabit na natin yung ulo ng baterya. Yan, ulo ng baterya. So, mga mechanics, napalitan na natin. Ang sunod natin gawin, paandarin natin mga mechanics. Paandarin natin. Ayun lang si commander na. Okay na, ito natin. Sis. Ayun mga mechanics, natapos na natin. Pinabit natin yung EGR. So, yun lang. Madali lang ikabit yun. Apat na tornilyo lang yun, just 10mm. So hanggang dito na lang mga mechanics. Thank you for watching.